Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Ang sa tuyang oras kunyan, 31, makagi po ang alas 10 nin pagkaaga. Hep, time out muna mga kabarkada. Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abregana pa. Alcalde sa kusina. Kaibahan ang sa indong paborito, uunpa kay do. Bert de los Martires. Alcalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chika, Tora Max. Asin iba pa. Alcalde sa kusina. Kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OK FM. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at 5 and 10, glistening once again, with candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas, toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. Pair of hop-along boots and a pistol that shoots is the wish of Barney and Ben. Dolls that will talk and will go for a walk is the hope of Janice and Jen. And Mom and Dad can hardly wait for school to start again. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. There's a tree in the Grand Hotel, one in the park as well, a sturdy kind that doesn't mind the snow. It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bells will start. And the thing that will make them ring is the carol that you sing right within your heart. It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bells will start. And the thing that will make them ring is the carol that you sing. Merry Christmas sa tuya po mga paradalan, parantabay sa Alcalde sa Kusina ni po si Berta de los Martires, sali isa sa muyang pamilya. Merry Christmas sa lambang saro. Ay siyempre inutuntaman daw ning sa muyang mga benefactors na nagbubuot na si Sir Johan and family, pati na ang mabuot niyang misis. Sir Johan. Sir man si Sir Raul and family na kampante ka pagkatubang mo pag nagtataram garo ang pagmatikan mga empleyado secured kaya Merry Christmas na lang sa indang pamilya. Saka sa mga parantabay, mga suportadores kan OKFM, Pasko na po mo niyan. Aram mo, kaning mga nakagibagang taon, igwan ng mga Christmas na garo kita binabarabagyo, saka malumlumauran, pero ngunyan, pumurbar ka, dako lang, kung maratana kang ibatang kabarangay, maglakaw-lakaw ka mo, magbiribisikleta, ta nagpriskuna kang panahon. Garo kita nasa garo kita nasa Austria, garo kita nasa California, base sa mga istorya, mga maprisko na lugar, basta itong grabe ang lipot. Malipot-lipot ang doros ngunyan sa Pilipinas, maski digdi sa Naga City, alaga digwanin init. Nagbisikleta ko hali sa arong pasiring digdi. Kanya ako marirahi ang panahon na. Ang typical na Christmas morning. Kasubanggi, tiripon mga pamilya sa masisiram na kakanon.
Kaya ngunyan, purti ang pamahaw, purti ang panguduhan. Yaon man yan ang mga saliritang tao nagbibirisita. Kami nga nasa batang ko si tiya ko yan, tugang yan ka sa kuya ama, si ang apo mi si Manay Tiray o Teresita. Kay bana si kaluwa niyang aki, kaskaso ng lakaway. Garon niya ako pasiring na to sa harong. Niya ako magdumang ka na lang, tayo dumaning pamahawan, may snackan, magdumang ka mo. At makakakuha man ng kadikit na regalo. Araw man mga mag-iribanan sa pamilya, nagbibirisitahan yan. Kaya ngunyan man aldaw, pinag-expect mi man na magiging bisita mi man very special sa kuyang apo na babae, si Caril. Caril Antonio de los Martires. Yaon siya dyan, kaya nag-start sa Dinaga. Uy, happy Merry Christmas na lang sa family Antonio. Si Tricia, si mama niya, Lola and Lola, dyan sa Barangay Dinaga, Antonio family. Pabutan ko man daw ng Christmas greetings dyan sa Highland, California, sa kuya amigo na dati man radio announcer nasa Highland, California, si June Lagrimas. June, happy Merry Christmas na lang sa pamilya mo. Pinagirumdum pati ninda kasudma ang first death anniversary kan sa iyang misis si Bibian Lagrimas na nagadan kan sarong taon sa 24 kan Disyembre. Siriman sa Escondido, San Diego, yaon man dyan ang amigo kong si Gamil Hana. O, kumusta ka lang dyan? Salamat sa pagantabay mo. Merry Christmas dyan. Kay Gamil Hana sa Escondido, San Diego, California. Ay si mama niya pala si Mading Evelyn dyan sa Garnet, Philobil. Sa kanyang pamilya man ni Gamil dyan sa Deca, dyan sa Bagong Bayan Norte. Sabi pa lang kaning nag-text, sabi po bagang kasubago ni David Duliano, kung ano lang marin na panira sa mga dapat mahingawan, kung grabe ng lana ang nakakan, mga karne, itong pampaling ng umoy. Digdi po sa lugar may sa Concepcion, Libmanan, talagang ini ang pampaling ng umoy. Sa nagparakakan nga ng karne o bagaman kung ano dyan, baka o manok, o kaya nag-inom-inom. Ang pinagliluto umidigdi sa Concepcion, Libmanan, digdi po pala sa Concepcion, Libmanan, mapreskuhon ngunyan. Ang Concepcion, Libmanan po pasiring na duman sa fundado pag nagbalyo ka na po ng Bicol River. Maagi po kami sa San Juan, Libmanan, dakulaon pong barangay ang Concepcion. Ang pinagluluto mingon yan, iyo ang bakong magatul, kundi masiramo na ugbos ning natong sasabawan, hihigupon po yan, pampahingaw, pampakusugbuhay, igwaning hali sa fundadong si Karing na partina ng Pasayan, ang binakalmi po buyod. Ang buyod po masiramo na pambangot sa ugbos ning natong na inapon na ginuygoy. Igwa pa ning dinailan. Yan. Iyo po din ang simbag niya duman sa kuya ni Dave Duliano kung ano lang marinay gupon. Pakatapos ahali yan kay Jesse Boy Agravante kan sityo Kakabalangon. Ano yan? Siguro may mga balagon dyan. Sityo Kakabalangon na Libmanan, Camarines Sur. Pabutan tamaning maugmang pagantabi dyan sa Melbourne, Australia, si Jovi Dungka. Yan, Melbourne, Australia. Good morning and Merry Christmas. Ay sa talabin nyo pala, hindi nakakalingaw ni si Rene and Shoni Changkoko. Oy, Merry Christmas sa inyo dyan. Rene and Shoni Changkoko. Magpo na magkaigwanan ng pandemic, din ako niya kakapasyaray. Ini po baga kaya, di kita baga may social distancing. Data na muna ugalyon itong dikit-dikit mabisita sa mga barkada. Ay, day na muna, kung man lang importanteng lakaw, day na magparalakaw-lakaw. Takon positive sa Rosendo dyan, makakaulakit. Kaya sa pagi na lang ng radyo, ay, pwede pa lang ka mag-text Si mga gusto mag-greet, mag-text na lang kamo sa 0919-431-5528. Babasahon ko yan, si mga may i-greet, mag-text kamo sa 0919-431-5528. Have a holly jolly Christmas. It's the best time of the year. Now
I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Have a holly jolly Christmas, and when you walk down the street, say hello to friends you know and everyone you meet. Oh, the mistletoe is hung where you can see. Somebody waits for you, kiss her once for me. Have a holly jolly Christmas, and in case you didn't hear, oh, by golly, have a holly jolly Christmas this year. Mistletoe is hung where you can see. Somebody waits for you, kiss her once for me. Have a holly jolly Christmas, and in case you didn't hear, oh, by golly, have a holly jolly Christmas this year. Yan ang maginasunatan ni Michael Bublé, Holly Jolly Christmas. Actually, ang original kayan, yung si Perry Como, kaya lang ini si Michael Bublé. Ang mga rendition niya magagayon pinag-umaw nga ini ni sayang kababayan na si Paul Anka, na very talented young man from Canada, si Michael Bublé. Inulis na maging niyang style na maging pati ang boses, pero abanggian sa na magkanta. Si Linda Simbulan dyan sa Pakul, pinapabutan ko man na Merry Christmas. Sabi niya, Merry Christmas da Kicha Floring, Ancha Floring po ina ko yan. Salamat na lang Linda. Sinaman ang family Berzuela kan napurikot mambulo, nagpaabot man sa tuya ni Merry Christmas. Asin, gandang umaga, Merry Christmas po Papa Bert, Diday Milyares po kan Pakul, salamat na Diday. Asin, sabi ni Papa Bert, may you and your family celebrate a joyful Christmas from your regular TV and radio listener. Depig nagsabi ang pangaran, salamat na lang sa imo. Diyan naman pala sa Anayan Pili, si Glo Valera pati na si Mako tinubong ko ay hinato na ako kasun maning inapon na putong may lahid na yema ay masura mo na masira mong Glo ang luto mong puto na may yema sa ibabaw pagkatapos sigwaning pitsi-pitsi nakakagsa inapon na garo oyster clam na itong plastic barato man lang pero masiram. Sabi nga ni Mrs. kang pigdudukot ko si puto, di mo na nga niya, tariritartum pa. Ara mo naman ang lalaki. Pag nakakailingan masiram na kakanong, pigdudukot tulos. Pag kinag ko sa lamesa, pigdudukot ko na, masakit bukaw baganita, may gakod. Kanakuha ko na sabi ni Mrs. Tariritartum ta mo na nga niya, tamagayunon pati ang paka-design. Ay akab-akab ko na sa sarong puto. Paano nga, gutom na ako. Ano ka naman nga, di ka pang makapagalat. Mga kakanon tangyang Christmas. Kadaklang bagang ugali ngunyan ang mga handa. Pinagre-retrato na muna, ikinakag sa Facebook. Tas si Aki kuman na daraga, sa Kasibiji, nagparaandaman ng mga menu, may manok, kung ano-ano. Ay, masisira magayon. Re-retratoon, ay ako man, lingaw. Sige na dukot ko kaya grabe ng ikakakan ko. Rumok na ko niya, gutom na ako, wala itong retratunon mo pa. Ay, di mo muna nga, retratunon pa. Tayo kakag pala sa Facebook. Salamat na lang Glo Valera dyan sa Anayan, ki Mako, ki Jonabil, ki mama mo, saka sa tugang mo dyan, kumusta na lang ka mo dyan, and Merry Christmas. O dyan sa Kapuknasan na Milaor, si Baby Agapito and family, Merry Christmas. Saka si Pading Mani Palaya. Uy, Pading Mani Palaya. Ini ang padi kung nagkapadihan kami kinasal si akin niyang pulis.
natatandaan ko kan mag-migrate ini sa Naga, taga Karamuan ini, 1977, nag-migrate sa Naga. Ang trabaho niya, mag-deliver ng telegrama. Di kami nag-irestoryanta, di niya pa man aram na gayang Naga. Pero ngunyan, ay may harong na dyan sa Concepcion. Taga Naga na ngay ako. 1977 kang mag-abot ni from Karamuan. Sa nga digdaan General Luna, sa nga digdaan Elias Angeles. Niya ko dyan, Brad, magbisikleta ka dyan. Iyan niya ko. Ngunyan, tuom-tuom na ang Naga. Palibasa, digdi na siya nagpamilya. Kaya Merry Christmas na lang pading Manny Palaya. Ang batch 69 Makan Santa Cruz Elementary School, uy, Merry Christmas sa Indo. Si Tuyong Salvador, yan dyan sa Progress Homes. Ang kabatsming si Leopoldo Rilonia, ini po kansarong 2 weeks ago, nagtalikod na sa Kinaban. Kaya may miss man ito. Merry Christmas na lang sa pamilya ni Paul Rilonia. Si Roman na nagantabi masatuya dyan, si Edna Olivera Silva sa Abelia. Yaon man si Napakaw kan Bagong Bayan. Si dating kapitan kan Santo Domingo, Calabanga, si Leonardo Oning Gisik. Kaklase miyan elementary. Merry Christmas. Saka sa Bat 74, Kang Kamhay, ay pinapanginutan man yan kang kato sa Batsmisar o siya sa pinakamagalinay. Hoy, Merry Christmas, Arlene Bungat na Barrias. Pagkatapos si Professor Elizabeth Libutan Laineza, professor ini sa Sibiswa, nag-retire na. Kaklasiko po yan, pero may kung kataray tayo dyan sa Tukawan, sa Kamhay. Pagkatapos si nandit na Florinda dyan sa amin nalabak, si Maria Cyril Ross kana Los Angeles, California. Yan. Maski yaon duman sa California, updated kami sa chat group. Maria Cyril Ross, Merry Christmas. Saka ang kaiba-iba niya duman si Tita Piano. Si Andrew Jess, good morning. And si Ben Perez, nagpuli na pala nali sa LA. Yaon na pala siya dito sa Balintawak si amigong Ben Perez sa running coach sa swimming. Si Carlos Dizon kan Tabuco. Kumusta na lang Carlos Dizon? Fe Javier, Haigia Aurios kan Australia. Si Masabat 75 na partly ako kaklasiko man yan. Si Esther Valisto Lorenzo. Merry Christmas sa imo Esther Valisto Lorenzo. Mabuot na mara ini si Esther. Saka si Deity Mabuhay kang USA na parati managantabay sa alkalde sa kusina. Save all the rain, are you listening? And the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in the winter wonderland. Gone away is the bluebird, here to stay is the new bird. He sings a love song as we go along, walking in a winter wonderland. Yeah, in the meadow we can build a snowman and pretend that he is Parson Brown. And he'll say, are you married? We'll say, no, man. Oh, but you can do the job when you're in town. Later on, we'll conspire as we dream by the fire. Two-faced, unafraid, the plans are made, walking in the winter wonderland. In the meadow we can build a snowman and pretend that he is Parson Brown. He'll say, are you married? We'll say, no, man. But you can do the job when you're in town. Or later on, we will conspire as we dream by the fire. Two-faced, unafraid, the plan will be made, walking in the winter wonderland. Padagos kitang magpaabot nin na Christmas greetings.
Pabot ng tamaning Merry Christmas. Si Arlene pala, Arlene Arlanti Hibilagin, dating officer kang PhilHealth. Garo do parientes nindo Arlene itong parientes na misis na Alpuerto dyan sa Kuyan, sa Argentina. May lugar bagang Argentina sa Naga, yan dyan sa Libuton. Garo nakasabing parientes mo sila, no? Si Arlene Arlanti Hibilagin. Sir man, Happy New Year man ki oy dyan sa kuya sa USA. Si Kaloy and Eden Regalario. Si Kaloy, ini po retired inapon na Foreign Service Officer. Padi ko yan. Pero composer siya, kaya kumabot ang panahon, ang mga Bicol song niya baka madawag man sa radyo. Pero yaon siya lumas sa USA. Nagulay-ulay kami, retired ka naman niya ako, Kaloy. Magparakumpus ka na niya ako ng kanta, maski nasa Amerika ka. Pili man niya akong patanugon niyan digdi sa Naga. Kato ang ama niya po, igwaning, ang pamilya ninda, igwaning orkestra sa UWAS. Itong inapon na Piwi, ano? Kaya mahilig sila sa music. Saka nag-isang professor sa music sa Naga bago siya nagtrabaho na dumaan sa Amerika. Si Riman, si Kuya Jimmy and Ate Sena del Puerto dyan sa San Roque, Calabanga. Merry Christmas na lang sa Indo dyan. Ay dyan pala sa Iriga, Merry Christmas man dyan kay Ijon and Eva Awa. Si Eva Pulbinar Awa na sarong empleyada ka na BDO Iriga. Merry Christmas na lang sa inyo dyan sa syudad ni Iriga. Nagantabi man sa tuya sa Taguig City si Attorney Ding Cura. Merry Christmas pati na si Cyril Salvo and family sa Taguig City. Siyempre man ang mga tugang ni Cyril, si June Salvo, si Riman, si Yulia Cosa kan Concepcion Grande, Naga City na nagantabay nyo niya. O dyan sa Del Rosario kanaman, Pading Dani Orolfo, Merry Christmas pati na kay Mading Malu. Kumusta na lang kamo dyan, garuma presko dyan, malipot-lipot, nairay na si Kubong tinurumba ka itong tulong bagyo. Kami nihil dyan, kami mag-istambay sa kubo mo, padi. Kung nagantabay dyan, baka magparapasir kami dyan ni Hill. Diyan kami maigup-higup ning mainiton na sa labat, naigwan nin may tipo-tipo na sinuman, saka pansit gisado. Mga purti baga magkakankakan ngunyan, kung maalang ning pandemya, purti magpara libot-libot. Sa Cavite man, si ining tugang ni Councilor Arnel Ibasco, si hermano niya dyan, kumusta na lang kamo dyan sa Cavite. Family Ibasco sa Cavite City. Pati na pala si Pading June Ibasco dyan sa Lerma o bagama sa Dr. James Ibasco Dental Clinic sa Panganiban.
Ding dong merrily on high. In heaven the bells are ringing. Ding dong merrily the sky is rimmed with angels singing. Gloria, Hosanna in excelsis. Magayunon ang pinag-post na Christmas greetings ni Mr. Ramon Olanyo kan Sumaro Bicol noon. Ini po picture kang bilin na itsura mga Pilipino diyan po sa tubangan kang simbahan kan Ateneo Dinaga University. Siguro kung maglawag ka mo dyan, igwa dyan ng garo taon-taon ikinakagyan. Garo mga manikin na kuya na maray, realist na maray. Itong garo huna mo tunay na tao. Bilin na pero ang sa indapong ko yan, hitsura, garo mga Pilipinong parauma. Magayon, very colorful. Magina taanawon ang bilin dyan sa Ateneo. Pag sabi Ateneo, nagirundumang ko sa liriko. Ako po ba kuman atinista dahil ako nag-eskwela dyan? Although ang aki ko dyan nag-eskwela, duwang aki ko dyan nag-eskwela, babae sa kalalaki. At ang ikadua kong aki sa UNC nag-high school. Si Matua ako dyan nag-high school. Si babae ko man dyan nag-college. In fact, empleyado siya ka na Ateneo. Dahil kung malilingon, pagkaro ka ng Christmas, ako naglilinig sa student pavilion. Ang inapod pala niya katong seminar hall. Kung kamo mga Atenista, tandaan nindo yan itong luma pang Ateneo. Sa tumangang kang kantin ka to, igong inapod na seminar hall. Ang kabangakyan, ako naglilinig ta ako garuboy kang kantin. Ang urulay ka ito, pag nag-arkila ka niya sa kantin, ta nag-arkila ka to ang Dr. Sumeri, ako ang boy. Kabangang niya kang seminar hall, ikang niya masigid. Kaaga-aga, pati hapon, pag nag-aaratin ang mga estudyante, ako namang lilinigan kaya. Kaya pag naglalawag ako sa Ateneo sa kanatataanawan ko itong duot na ngunyan, maana ito, hindi agro ginaba na. Nagtuturoan sa kuyang luha. Sinasabi ko, ay nasipig-sisigidan ko, duot na baga. Kaya gusto kong dangugon ang kanta ni Bobby Darin. Christmas Old Lang Syne. When mistletoe and tinsel glow, paint a Yuletide Valentine. Back home I go to those I know for a Christmas old lang syne. And as we gather round the tree, our voices all combine in sweet accord to thank the Lord for a Christmas old lang syne. When sleigh bells ring and choirs sing, and the children's faces shine, with each new toy we share their joy with a Christmas old lang syne. We sing his praise this day of days and pray next year this time we'll all be near to share the cheer of a Christmas old lang syne. Merry Christmas, everybody, and a Happy New Year.
sweet accord, we thank the Lord for our Christmas, old lang syne. Gusto ko, okay ka. Rayuma, arthritis, at masakit na katawan, itapal sa talampakan ang Biopatch. Mataas na kolesterol, high blood, at diabetes, itapal sa talampakan ang Biopatch. Stress at di makatulog, itapal sa talampakan ang Biopatch. Itapal sa likod for back pain, itapal din sa binti. Pag namamanas, itapal sa magkabilang talampakan ang Biopatch Forest Sap bago matulog. Para sa maginhawang paggising, ang Biopatch ay mabisang pantanggal ng toxins ng ating katawan. Kaya sa susunod, i-Biopatch mo na yan. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as ini-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex Workies yan, sarap na sa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles. Arog kan laing, Bicol Express, Ginataang Santol at Coco Jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries. Magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central, yaon sa stall number 7 and 8, Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela kumpleto ka. Sa 6 na pirasong pipi, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng sandosena, ang discount mo ay lalagipan. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angena Trading puntahan. Tipid ka na, may diskwento pa. Mga gamit sa opisina, nandiyan
Nandyan na sa Angela, gamit ni Kuya sa eskwela. Nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, may sweldo ka sa Angela. My dear UNCians, our light must shine brightest in these dark days. The true test of our fortitude is how we rise up to build and redeem our hopes in what the future holds. UNC is igniting the spark of hope to rekindle the joy that only Jesus brings. Let us join hands and seize the true spirit of Christmas, Jesus, the center of the celebration and the reason for the season. UNC is delighted to join our sister schools in the Ayala Yuchenko group in igniting a spark of hope. Are you getting your top oral care needs? Get it with a new Close-Up All-Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, black lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All-Around Fresh. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap. Creamy mayo sarap. Ang Lady's Choice macaroni salad na. 'Cause I break the mold. Me down when I get up, I turn to gold. My head must say I get up and face the day. Whatever they say, I'll do it my way. I flip my hair and say, face any day, do it my way. Just like my hair must say, you can play, this is my way. 'Cause it's my hair must say. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na paputok kami nagkaroon. Aming sinindihan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Health. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Oras na ito niyan, 10 minutos, makagyang alas 11 ang oras sa ito niyan kang Cabral, Bicolandia, Supermart. Atod man niyan kang DMSQ, sinamang kang original na Master Square, asin kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue just thinking about you. Decorations of red on a green Christmas tree won't be the same, dear, if you're not here with me. And when those blue or snowflakes are falling, that's when those blue memories start calling. You'll be doing alright with your Christmas of white, and I have a blue Christmas. Oh, let's go, let's go.
snowflakes start falling, well, that's when those blue old memories start calling. You'll be doing alright with your Christmas so white, and I'll have a blue Christmas. Yes, Sabi pala ni Ernie Verdadero, may correction duman sa lugar sa Ateneo. Kasabi ko sa kuya niya sa seminar hall, ang apod pa lang kay ito, assembly hall, ay nagirong dumang ko yumananggad. Salamat na lang Ernie Verdadero. Kumusta ka na rin dyan sa Milaor? Ano niya ako si Piga Atubangan man lamang kasubanggi. Kadaklan ba ka sa mga pinaghahanda ano? Igo kayan lechon kawali. Igo talaga itong tunay na lechon, fried chicken, kadakot bang ibang kadaklan kang karne, saka manok. Igo man mga pizza pie, ay puto, kutsinta. Siguro yan ang kadakot pag ang kakanon dyan ki Ernie Verdadero. Kumusta na lang mo dyan sa Milaor? May nagiganunduman ako, ano? Gusto ko man i-mention mo niya na Christmas. Ini kaya mga neighbor mi ining marayo na nakan ako aki pa. Nagimata ko na igo kaming neighbor na si Chang Andang Antonio. Kaya Merry Christmas sa family Antonio, sa mga akin niya, apo niya. Kang nabubuhay pa itong si Chang Andang. Naintindihan niya na pag Christmas, garo itong mananao ka sa kataraid. Ito bagang sharing na inaapod. Ay ito matibay magluto ning iyan bagang violet, ano yan, kalamay, kalamay yan itong violet, itong color yellow garo, ito ang kutsinta garo, itong violet na igwaning lunok na pigkakaag. Matibay siya magluto kaya na iba man digdi sa mga pigtitsyenda. Kaya tanda mi pag kay-Christmas, sarong nigo yan. O ba po na yan magdigdi nang niya kamuta. Gugut-guto na, aram mo baga ang kuyan, kutsinta, ay ang kalamay, pigugut-gut ning kutsilyong napapatos ning dahon ning batag. Madyanang niya kuanang yung bandyado yung ngayon dyan na Berta, gut-gutunta na ngayon eh. Kaya mapuli ako kayan, niya ko pa, may kalamay, halikitsang andang, matibay magluto ay. Pero pag ordinary yung panahon, matibay ito magluto ning dinuguan na masiram. Ito naman si Chang Tinay, neighbor mi man niya na lulang-lula na, ina ni Fiorel Salvo. Pag Christmas man, pinaglulutuan man ako pinagigibon ako ning macaroni salad. Yan. Garo ko pakakanong kang kataraid ay. Apula na ngayon aking yan, pakakanong tanang yan, yan ngaya. Pagkakanon ngayon, makusog kumakan. Pamilyami kan mga magturugang pa kaming saradit pa. Kukusog kumarakan. Minanakan mga apo niya, nagtataba na. May bagong apuan sa muyang pamilya, apo kan sa kuyang tugang, si Sib. Taba-taba na kang kinakarga ko, nagkurahaw, abo. Ang pangalan niya, Ezekiel, pero ang nickname niya, Sib. Ano niya ako tinapon ng Sib? Kan iyan nga aki pa nga, nagbabag yung Ruli, garo Ruli. Nagbabag yung gayo kan maaki sina niya, di sinisibot ka hanap ng ambulansya. Na si ambulansya pa, nagpurtok pa si Guma, di sinisibot. Maaki una, magtatapos na guys si bagyong Ruli. Kaya na po dyan na sibot, kaya Sib. Yan ang bagong apo kan sa muyang pamilya. Ang Pasko, panahoning pagtiripon nin mga pamilyang Kristiyano, naghahanda sa pagpuli nin namumutan, naglalaom na sinda makaibahan. Ang Pasko, panahonin kaugmahan,
Jesus kagtubos nin kinaban, nanamundag na dukha sa sabsaban, ang paglaom nin sa tong kadukhaan. Pasko na ning pamilya, ang gabos lugod tiripon na, ang pamilyang niyan mag-ugma kulita. Pasko na ninda, Pasko na ning pamilya, ang gabos lugod tiripon na, ang pamilyang niyan mag-ugma kulita. Pasko na ninda. Si Maria sin Jose sarong magurang, ang halimbawa nin pamilyang niyan, sindan enot na nagugma, kan anumboy na mundag na. Pasko na ning pamilya, ang gabos lugod tiripon na, ang pamilyang niyan mag-ugma kulita. Pasko na ninda, Pasko na ning pamilya, ang gabos lugod tiripon na, ang pamilyang niyan mag-ugma kulita. Pasko na ninda. Uyan na sa to ang kaligtasan, ang dahilan ning kaugmahan. Mag-arawit kita, mag-urugma kita, ang Pasko nin pamilya. Uyan na, Pasko na ning pamilya, ang gabos lugod tiripon na, ang pamilyang niyan mag-ugma kulita. Nagadadalang sa tuya dyan sa Los Angeles, pabutan tanin na Merry Christmas ang samuyang amigo dating kaibanan sa radyo. Ed De La Rosa ang sikat na Mr. Lonely sa radyo. Ed De La Rosa sa kanang misis niyang si Aida dyan sa Los Angeles. Mapulikutan ni kan Marso 20 kaya lang nag-lockdown. Grabe nang maraming ipupulit masiramon nga magbakasyon digdi sa Naga sa Kanaman. Kaya lang yaw sila unyan dyan sa LA, nagdadalan, nag-aantabi sa tuya. Merry Christmas na lang Ed De La Rosa, pati na kay Aida. Si Riman dyan sa Dinaga, Kanaman, si Cyril Avila Alejandria, Merry Christmas. Saka kay Juliet, si Juliet na Hiruna, Juliet Hiruna Palomanya. Si Chauying Palan, di ko man malilingawan, inian nagbuot ng marining ina ni Ervin Borja. Kaya Chauying, Merry Christmas po. Matibay magluto ng litsiplan. Pati na naki niya si Kuyan, tugang ni Ervin, si Noel and Joel Borja na yaon dyan sa Villa Sorabella. Merry Christmas sa Indo. Ay si pinsan ko pala si Alex Villamor, paabutan taning Merry Christmas dyan sa Urban. Pati ng barkada niya si Kagawad Ugok kang Bagakay Tinambak, pinapabutan tiyanin na Merry Christmas. O mga taga Carolina, bago ito malingaw Merry Christmas sa Indo dyan. Family Sales, Family Barbosa, yan, si Atty. Nestor Barbosa. Si Arlanti family, pinsan pa lang kamo ni Arlene ay. Ang Arlanti pa lang dyan sa Karugkog, pinsan dan ni Arlene Arlanti. Kumusta na lang kamo dyan? Pati ng pinsan ko dyan sa Kuyan, sa Calabanga, sa Binanuan ng Pequeño, si Emily Villamor Mendoza. Mga Mendoza family dyan, Merry Christmas. Malipot-lipot ko niya lang. Ano daw niya ko ang malipot na maray ang lugar sa bukid.
na nagsisilibra ng Pasko. Siguro niya ako kinakarakam pa si mga karne, si manok, pagkatapos naglalabunan ng kamuting kahoy. Oy, maglabunan niya kamuting kahoy, ta makasawaan na niyang karne. Ika nga magkudkud ka nga ninyo. Ika man nga mag-agaan na nga ng robusta. Ang robusta ito yan, masira mo na marin na kape. Mag-agaan na nga. Ika man nga magbakal ka na nga ko yan dyan. Itong yung brown sugar, tama karaping nga kita, at yan na alas 2. Grabe na nga ang kakanta ng karne. Malabon nga kita ng kamuting kahoy, ngunyan nga yung Christmas. Si Santa Claus ang tanong sa akin ng aming bunso na naglalambing. Bakit Pasko lamang namin kapiling at nagmamahal sa amin? Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging naririto. Minamasdan lamang ang ugali nyo, pagkat mahal niya kayo. Sa tuwing Pasko lamang kung siya'y makita at aginaldo ang dala niya sa tuwina. Alam mo na bunso, alam lahat halos kung bakit may Santa Claus. Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging naririto. Minamasdan lamang ang ugali nyo, pagkat mahal niya kayo. Si Santa Claus ang tanong sa akin ng aming bunso na naglalambing. Bakit Pasko lamang namin kapiling at nagmamahal sa amin? Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging naririto. Minamasdan lamang ang ugali nyo, pagkat mahal niya kayo. Sa tuwing Pasko lamang kung siya'y makita at aginaldo ang dala niya sa tuwina. Alam mo na bunso, alam lahat halos kung bakit may Santa Claus. Nagantabi sa tuya dyan sa Kanaaman, pabutan daning Merry Christmas ang gabos ng mga taga-Kanaaman, haliki Councilor Arnel Ibasco. Di ka mo nalilingawan na eh. Dati man yung kapitan ka na Tibgao. Ay, Councilor, ito pala na linuto mong pato kan sa muyang pagtiripon-tipon sa OKFM. Pig-aragawan ito sa grabing nagum. Masiramon magluto ng ginutaan na patong lalaki. May harang-harang, tamang pagkalumoy saka ang siram, bakong gay maaskad. Malat nag-ulay-ulay pa lang kami, ang day na pinaguntukan si Pato. Bago man lang kami nagpamarangge, si pagtiripon-tipon mi sa OKFM, basog-basog na ko ang Pato. Kaya salamat na maray kay Councilor Arnel Ibasco. Sabi niya, si Mrs. niya da pirming dalang tabay, si Jing Ibasco, ay magayon na Mrs. Taga Camarines Norte. Mga family Punayo. Takad to may mga Punayong estudyante from Daet na gistar sa Kataid mi. Kaya kaya Jing Punayo Ibasco diyan ka sa Kanaaman, Merry Christmas. Sabi ni Janice Nidea, kami nga ulo na sa Progress Homes, sakop nga kami kan Barangay del Rosario, Kanaaman. Salamat Janice Nidea. Merry Christmas manda ki Manay Esther Balisto. Medyo may minamati pa lang punda kan June, sabi ni Arnel. Kaya paray ka Esther Balisto. Get well soon. Merry Christmas manda ki Pading Erwin Imperial, kang Bitangkor family, at especially ki Carla Ogneta kan Jose Balauro, from Jose Balauro of Caloocan City. Online pala na may nagatabi sa tuya sa Caloocan City. Pinapabutan da si Pading Erwin Imperial, Bitangkor family, lalo na ki Carla Ogneta, ali ki Jose Balauro kang Caloocan City. Kumusta na lang kamo dyan
sa Caloocan. Sa tuwing Pasko lamang kung siya'y makita at aginaldo ang dala niya sa tuwina. Alam mo na bunso, alam lahat halos kung bakit may Santa Claus. Bakit may Santa Claus? If I had my way this Christmas, if all I would wish could be of all the great wishes in a wonderful world, I'd only ask for 3. If I could have 3 wishes, and if my first wish came true, there'd be peace on earth, goodwill among men, and love in all that we do. Can you Ipabulta man ng ibang text message, sabi digdi, igwa po digding nag-iinuman at may video king inarkilab, bawal po baga sa Santa Cruz kanaman. Ikaduang tulay, pwede pong ipabot sa kanaman na pulis. Basta dahil lang nakaka-perwish yun, pwede man siguro yan. Sabi ni Tess Gomez, Marina Aga, Sir Bird, Merry Christmas sa mga nagdadaong sa imong yan. Batiun mo si Lovely Talan, Jocelyn and Edgar de los Santos, si Haji and Liam, Matthew and Sam, Alipugites Gomez Gallardo, Ria Juan Kamaligan, Camarines-Sur. Merry Christmas manda from Hakub family, Kiyoy, Alma, Alexa and Julia, Zone 2, Gogon, Dugkal, Kamaligan. Inaabot naman kita nin oras para magsuruayan sa alkalde sa kusina, si Bert de los Martires po. Merry Christmas sa Indo Gabos. Salamat kan sa indong pagantabay. Can you imagine a world like that? What a wonderful world it would be. And then I would wish it could go on forever for people like you and me. If I had my way this Christmas, and if the 2 others came true, my 3rd wish would be for now and forever to share all my wishes with you. My 3rd wish would be for now and forever to share all my wishes with you. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Yayain na si nanay at tatay, bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko. O anong galak sa regalong matatanggap kay Ninong at kay Ninang binili sa CBS Supermart. Magagandang mga laro